Gusto mo ba ng dagdag pagkakakitaan sa iyong tindahan? At sasabihin ko nga sa inyo kung ano ba yung naidagdag namin na talaga namang marami ang tumatangkilik dito sa aming tindahan ngayon. Kasi dito na rin kami nakakakuha ng isa sa malaki ang tubo. At ito nga yung aming Gcash na bago sa aming tindahan. Kasi halos karamihan sa aming mga customer ay nagtatanong kung mayroong Gcash. Kaya naman naisipan din namin ng aking jowa na idagdag ito sa aming tindahan. Dahil halos karamihan ng tao ngayon ay merong Gcash na kanilang pinambabayad. At pwede naman silang magkaroon ng pera kapag ka gusto nilang magcash out sa kanilang Gcash. Kasi naman isa nga siya sa pinakamaganda ngayon na pagkakakitaan. Para din siyang load na halos uh, kailangan ng tao. Kasi pwede naman silang magbayad ngayon via Gcash at pwede silang magcash out anywhere. Kaya naman halos karamihan ngayon ay merong Gcash. Ganun na kasimple ngayon ang buhay ng tao. Na pwede silang magbayad at pwede na silang magcash out. Hindi na, hindi na mo na kailangan pumunta pa sa kahit saang padalahan center na pwede kang padalan ng pera. Ngayon ay mayroon ka ng sariling wallet sa yung cellphone. Yun yung kasi isa sa kagandahan na mayroong GCash at mayroong kang GCash na pagkakakitaan sa yung tindahan. Bakit ba namin idinagdag ito sa tindahan? Kasi halos dati araw-araw ay may nagtatanong sa amin kung mayroon kaming GCash. Kasi halos bawat customer na nagpupunta rito ay kailangan nila ng cash in or cash out. At sasabihin ko nga sa inyo kung magkakano ba yung aming pinuhunan sa GCash. Kasi nag-cash in kami dati ng 1,000 pesos para sa aming mga customer na magka-cash in at meron kaming 1,000 pesos para sa magka-cash out. Yun yung pinuhunan namin na sa 2,000 pesos din yung aming pinuhunan sa GCash na yan. At syempre, bago ka magkaroon ng GCash ay kailangan mo munang gumawa ng iyong account at meron ka namang cellphone siguro. Ang kailangan mo nalang ay puhunan para magkaroon ka ng Gcash sa yung tindahan. Kasi ang buhay ng tao ngayon ay high tech na. Pabipadali ng padali, himbis na nga pupunta ka pa sa mga padalahan ay pwede mo na silang bayaran through Gcash. Ganon kabilis, ganon kaganda pag meron kang Gcash sa iyong cellphone. At ang kailangan mo na nga lang ay mag-cash in kaya naman para makapagbayad ka sa iyong mga pinagkakautangan kasi sa ngayon halos pinapadali na ang buhay ng mga tao, pinapagaan na yung kanilang mga gawain. Kaya naman ito rin yung naisipan namin sa sa uh, idagdag sa aming tindahan kaya naman napaka in demand nitong aming GCash na to kaya na ito yung idinagdag namin sa aming tindahan. Magkakano na ba ang kinikita namin sa sa isang araw sa GCash. Ayan. Kumikita na rin kami ng 200 pesos hanggang 400 pesos sa isang araw na transaksyon ng aming GCash. Ayan. Kalimitan kasi na experience namin dito, meron nagpapakash out ng 500 pesos at ang pinakamababa nga ay 100 pesos na nagpapakash out. At ang minsan naman may nagpapakash in 1,000 pesos hanggang sa 2,000 pesos. Yun yung nagpapakash in kasi mayroon nga silang babayaran at kailangan nilang magpakash in kapag ka hindi kasha yung pera nila sa GCash. Yun yung isang kagandahan kasi sa pag may GCash ang iyong tindahan. Siguradong malakas ang GCash kasi marami naman mga tao may GCash ngayon at napaka daling uh, napakadaling transaction ng GCash o madaling magtransact sa GCash ito yung ating mga uh, charge kung magkakano ba yung ating kailangan i-charge kada pera na ika-cash in nila or ika-cash out nila sa 1,000 to ay 1 to 100 pesos ang charge natin ay 10 pesos at ang 101 to 500 pesos ay meron tayong 15 pesos sa 501 to 1,000 ay meron tayong 20 pesos na charge. Sa 1,001 at sa 500, uh, 1,500 ay meron tayong 30 pesos. Sa 1,501 at 2,000 ay meron tayong charge na 40 pesos. At ito pa nga yung ibang mga charge. At ito guys ay isa lang isa sa ating guide pero pwede mo naman ding hindi sundin itong charge na to. Pwede kang magdagdag o pwede kang magbawas. Pero ito naman din yung kalimitang uh, pwede mong kitain o pwede mong i-charge sa mga tao kasi kalimitan yung ibang mga tindahan ay nagdadagdag sila ng charge sa kanilang mga customer. Depende naman sa inyo kung idadag, magdadagdag kayo ng charge sa inyong mga customer. Ang kagandahan lang sa GCash ay umiikot-ikot lang yung pera mo. Parang Uh, may magpapakash out sa iyo, may magpapakash in. Halos bumabalik lang yung pera mo. Umiikot lang at nadadagdagan ng nadadagdagan. Ganun yung aming na-experience ngayon. Kaya naman sa 2,000 namin ngayon ay umabot na rin kami ng 5,000 piso. Ayan, halos nakaka... Uh, sabihin natin kulang-kulang isang buwan na din kami nagsimula ng aming pag cash at ngayon nga ay umabot na rin siya sa... 5,000 piso yung aming pera sa aming Gcash. Kasi, kasi naman, ganun talaga siya kalakas o ganun talaga kailangan ng tao yung Gcash. Para din siyang load na kailangan ng tao na hindi pwedeng mawala sa kanila. Kasi alam naman natin na ang bawat tao ngayon ay maraming inuorder at kailangan nilang magbayad depende sa kanila kung cash o pwede naman nilang i-GG cash yung kanilang ibabayad kasi nga naman mas mabilis ang transaction kapag ka meron kang GCash at isesend mo nalang via GCash para hindi ka na rin maabala. Ganon kaganda kapag mayroong GCash ang isang tao. At ganon din naman kaganda kung idadagdag mo siya sa tindahan mo. Maliban kasi sa hindi ka na malulugi kasi hindi mo naman siya kailangan na araw-araw uh, -araw inventoryhin kasi nandyan lamang yung iyong Gcash, hindi nawawala maliban na lamang kung meron kang binayaran. At isa sa mga kagandahan sa Gcash ay meron kang confirmation na kung sino ba yung padadalhan mo na tao para naman alam mo at hindi ka magkamali kung sino ba talaga yung makakatanggap ng Gcash. Yun yung isa sa mga kagandahan. Kasi dito pa lang sa amin ay halos lahat ng kapitbahay namin dito ay merong mga Gcash account. Kaya naman naisipan din namin talagang idagdag ito at isa nga sa maganda ang income. Sa panahon ngayon, kailangan mo ng dagdag income sa iyong tindahan o dagdag pagkakakitaan. Kaya naman ito guys ay isama nyo na rin sa inyong tindahan para naman makapagdagdag tayo ng kahit konting tubo o makadagdag tayo ng Uh, pagkakakitaan sa ating tindahan. At ayan nga guys, na-share ko na naman sa inyo yung aming dagdag pinagkakakitaan sa aming tindahan. Kasi alam naman natin ngayon na bawat tindahan ay matumal. Kahit na yung aking rolling, ay matumal yung aking pagro-rolling ngayon dahil sa sobrang taas ng bilihin. Kaya naman, ito yung naisip ko na idagdag sa aking tindahan at dagdag pagkakakitaan na talaga namang hindi rin ako nagsisi dahil sa halos araw-araw ay meron kami may nagpapajikas dito sa amin. Mayroong nagpa-cash in at mayroong nagpa-cash out. Yan yung isa sa mga magandang idagdag sa yung tindahan. Ayan guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at na-share ko na naman sa inyo yung ating bagong panagkakakitaan na ating GCash. Ayan guys, maraming salamat!